sang kuan-kuanan diri guys, ato sang suroy-suroyan, pusing-pusingan, kay wala pa may barko, magpusing-pusing sa ta diri ginagmay. Pahimosad sa panahon ba, nga samtang pay barko, lingaw-lingaw ba, picture-picture. Ana lang guys. Akong bagong miga guys ay guwapa kayo. Hey guys, good morning. Nataron kami sa Tabela na ako'y bagong friend, oh. Akong anak ba nga? Instant anak. Oh. Is it real? Precious. Huh? Precious. Precious. Oh, si Precious. Maganda siya, no? Paano ka ba? Sige na bahay sa akong vlog. Hey guys, napaos ko. Napaos daw siya. Diretso na? Naata din mo. Adong ng barko. Ari sa taslandong kay wala pa'y barko. Dito ko muna sa Cebu nagsakay. Pag-abot na mo wala pa'y barko. Dili Good kami morning guys. Diri kami wali sa Bantayan Island. Thank you for watching guys. Salamat din sa akong mga bagong followers. Thank you. See you next video guys. Ano ba ito? Precious. Precious. Hi, Precious. Basta puno kay mularga ng dahil ng barako. Sabi dahil ay. Tignan dahil. Hi! Nindot kay di-review guys. Pakita na ko nyo balik-balik na sita din dapita. Karon kay wala pa may barko. Nagkunkuan sa midire. Nag-shooting, nag-video-video. Anay hangin niya, puro nagdagat. Oo. Nagkuan sa mi, nag-restaurant sa mi dere. Bye! Nag-picture taking dire isip po sa ka-remembrance sa akong amiga sa nagkasakay mi sa series. Remembrance tamo, ako nag-iisip nga akong anak, og mora na. Thank you.